malalaki. Halimusan. Hila. Aray ko. Ay, yun pa rin. Ano? Kumagat. Yun guys, oh. Lakas guys. Ay, grouper. Ayan guys, yung huli natin, jackpot. Yan o. Yan guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Mali, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Nandito na ako sa fishing spot guys, kung saan nakadali kami dito ng mga malalaking lapu-lapu. High tide ngayon guys. Kulimlim, maulan na naman guys. Dito tayo sa puno na to. Maganda ngayon guys kasi walang masyadong maagos. Ito yung pamain natin guys. Nanghuli tayo kanina ng mga buhay na hipon. Yan. Bali, dalawang kawil yung gagamitin natin. Yung isa dito sa tapat lang natin, ihagis. Yung isa dun sa malayo. Ito guys, yung sa pang malayo. Hagis muna natin. Sana wag lumakas yung ulan guys. Mabasa yung cellphone natin. Sira na kasi guys yung action cam ko, yung yung case, sira yung lock. Sa ganitong panahon guys, naglalabasan yung mga grouper, yung lapu-lapu. Yung mga malalaki guys, huli lang natin, pwede pang ulam. Sana swertein tayo guys. Sana wag lumakas yung ulan. Huli guys. Naku, sayang, nakawala. Malaki yun guys. Ang daming isda guys, yung balanak.
Sana makatanggal. Malakas guys. Ako, grabe. Sumangit. Ako sumabit guys. Ay, delikado. Delikado guys. Yan guys, oh. Delikado yan guys. Napakalaki. Kalimusan. Tatanggalan pa natin yan ng ano, tinik. Pinutol na lang natin guys kasi mahirap hawakan. Mamaya na natin tanggalan ng ano, tinik. Kasi kung tatanggalan natin yan ng tinik, kailangan patay talaga. Kaya mamaya na lang natin patayin para fresh. Kaya pala lumalaban guys. Kalimusan pala. Magis ulit tayo guys. Dun sa malayo. Medyo malakas na yung agos guys. Hinila. Grabe. Kaya ito guys. Sana huwag matanggal. Malakas guys. Lumalaban. Aray ko. Ay, yun pa rin. Yan o. Mahirap hawakan to guys. Patay na lang natin guys dahil uubusan tayo ng ano sa kakaputol. Hindi ko na guys ipakita yung pag ano natin. Yun guys, natanggal ko na. Pain ulit tayo. Mukhang puro mga ano, hitong dagat yung madadali natin ngayon. Ganito pala sila lumalabas kapag papasok yung ano, high tide. Agos ulit tayo guys dun sa malayo. Marami pa yung pamain natin, no? Huli natin guys, oh. Buhay na buhay pa. Yan ang matindi makadali guys. Yung tinik na yan. Yan ang delikado. Kasi na ako niyan dati. Grabe. Halos mangyak-ngyak talaga sa sakit. Yan guys, lumipat tayo ng spot. Bali doon tayo galing, oh. Bali umurong lang tayo dito. Mga ano siguro 20 meters yung inurungan natin. Dito natin subukan. Medyo paano na, hindi na masyadong maagos. Alas 10 na pala guys, yung punto. Sana makahuli pa tayo pang ulam.
Sana huwag maputol guys. Mukhang sinabit niya sa ilalim ng ano, gango. Ay, meron pa rin guys. Yun guys oh. Yun guys oh, kadagdag pa. Mukhang ayaw tayo pauwin guys. Lakas pa talaga guys yung agos oh, sa high tide. Doon sana guys maganda mga oil, kaso ang daming bata na ano, naligo dyan. Piraso na lang yung pain natin. Lang yung huli natin oh. Tatlong malalaking ano, hito. Yung halimusan tawag namin dito guys. Tinanggalan ko na lahat ng ano, kinikyan. Kumakagat guys. Huli. Huwag kang matanggal. Ang lakas guys. Ay, grouper. Ayos. Grouper guys, ayos. Ayan no. Laki guys. Ayos oh. Yan guys, ang laki. Ayos. Mukhang may grouper na dito guys. Kanina kasi wala. Ano na kasi medyo paano na yung high tide, medyo mahina na yung agos. Hindi na masyadong malakas. Maganda yung ano, pagkasabit. Okay. Mga mamaw yung huli natin, mga jumbo. Yan o. Jackpot. Nasabitan tayo na ano, kawil. Sana may mga kasama. Pauwi na tayo guys. Kasi magtatanghali na. Medyo malakas pa yung ano, agos. Medyo mabilis pa yung pagsagwa natin papunta dun sa ano, lugar natin dun. Malito yung huli natin lahat. Malito yung huli natin lahat guys oh. Goods na rin. Ayan guys, yung huli natin, jackpot. Ayan o. Goods na rin to guys. Malalaki. Ayan o. Ayan guys. Ayos. Ayos pa rin yung huli natin ngayon. Para lang tayo ng area ng ano, kitang.
Yan o. Mahigit 1 kilo guys, 1 kilo kalahati siguro. Goods na. Balik-balikan lang natin yung spot na to. Ang tumba na kahoy na yan. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. Salamat sa walang sawang pagsuporta. Ingat-ingat po kayo palagi. Kita-kits na lang ulit guys sa next vlog natin.